Surprise! Surprise! Hello! Asan? Tao po. At 5. Ay, tuwa sabay kayo nunugit. At 5 ka, tawa lang magaling kinta sika. Ay, walay salminyo. Si Bajun niya. Ay, kaya day. At 5. Gala jata ni walay surprise dat sika. Gansay. Akit mo na akis kala eh. Ayamay. Kina panangari anak kyo singko. Walay. Hulaan nyo pa no upate kyan? Nangitar? Wala idea yun. Upay ang gitar? At singko, ga? Ta, singgara mo may sorpresa dat si Gaga. Happy birthday! Pigay taon nyo lang. Surprise Ang galing mo, Jeff, mag-surprise Pinaiyak mo si mama mo, oh. Gatsing ko. Sing ano balong kasal mo? Ay, ano siguro ka, kuya? Siyempre. Kapikes? Oh. Ano nang may regalo sa sikat? Tadi, agay karakol. Ano nang muni namin na singko? Parang kindi. Ang kisipre. Kuya Joel, kuya ang gauntan. Atan. Talagang. Ane? Walay cake. Kumplito singko. Kumplito. Puro panangan. Kulan to ng sikyon, walat Saudi awa. Tigay taon tulat man, kuya. Oh. Kuya, magano, meses mo magano sa singko. Sikan yung anti bagong kandya singa. Ikaw na. I love you. Na. Iya. Peng. Salamat, Peng. Ay, ikaw, Jet. Birthday mo, sana huwag ka na magalit sa akin. Ayun. Walang kiss mo ha, si mama mo. Dali. Iya. Alam ko kanino ka nagmana, na malambing. Ayun eh. Ali ka, ikaw ganda. Anong pangalan mo ganda? Kiss mo lang si mama mo, dali. I-greet mo lang ha. Sabi mo, happy birthday. Nana yung tawag ko sa kanya. Iyan. Katagilan ba't siyang bini? Ilang taong ka na? 11 na? Kaidadan na si Raya. Kaidadan to. Manluto kayo kin mama, kada wala yung kubitan. Kapay mapapalutos Kuya Joel. Apo. Ay. Ano? Dito dito hawak na anak. Ayan. Sabi ko, natamad ako pa ako. Tapos, akilanan. Wala lang yun. Tanggap tabi na. Isog kayo dyan. Saan tayo? Handaan ha? Sabi kayo, kantahan natin si mami. Happy birthday. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish mo na. Wish niya 5 bago ka mamblow. Ayan, saka nag-wish. Ay, nasa tumawag na siya. Wish na muna, wish. Alam ka ito, bumunto may cake. Okay, sige, sige. Yeah. Yeah. Picture mo na dito si mami. Solo ni mami. Alika dito ang luha. Yung magkikita nila sa akin. Picture. Mong supin ang pabalag mo sa ramang ugugaw masin. Tani, nararada ka, aling-manan. Ayan. Anting ngaran to, Michael, si Peng. Anting ngaran to? Jennifer Hunyo. Jennifer. Alko ba? Sasakyan niyo. Ayan. Basahin ko at sing Dearest Mama, today is your birthday. We want to thank you for always lighting the way. We have been blessed to have such strong and loving mother. On this day, our hope is that you will feel the love of all who adore you.
We hope you have peace of your soul, laughter in your heart, a smile on your face, and enough chocolate cake to share. We love you, Nanay. Your love and respect us. We keep you safe because you keep us safe in your womb for 9 months. We care for you because of the wonderful clothes and food you provide for us. Happy birthday, Mama. We love you always. May the Lord give you more food. Loving your kiddos, Juliet, Rain, Tom, Ting, and Jefferson. Yana, and Jendo. Okay, pikara anak yun, sen? Ay, limara. O, pamay yan. Sampot ka doaran yung apula. Ay, apo. Hindi lang sa mga siya. Ah, sen, ito na yung bagang. Drama naman ito. Siyempre dapat yan. At iba kang bisari anak mo ay. Unaan ka hindi kaya Joel, siyempre. Amay, iba kayo Hindi ako Sara. makapagsalita kasi Sorpresa kaya. alam naman nila kung gaano ko rin sila kamahal, yung mga anak ko. Ay, eto, lahat ng mga sakripisyo yung ginagawa ko sa kanila. Eto, Nagbunga na. nakuha na sa kanila na mahal ako ng mga anak ko. Kaya, anak, salamat. Kahit malayo ka, hindi mo kami nakakalimutan. Salamat ng marami at Ayan. lagi akong magpapakatatag sa buhay natin. Kaya, gayain ka pa ng marami ng Panginoon para maging lagi malakas tayong na magkakapamilya. Ayan. Thank Ba't di you, mo rin? anak. Thank you. Maraming salamat sa pagmamahal. At yung mga kapatid, gano'n din sila na kahit wala sila dito sa piling ko, ramdam na ramdam ko lahat ang pagmamahal niya sa akin. Thank you, Teng. I love you, anak ko. Wala na. Yung sa akin, kahit na maldita ako, masungit sa kanya. Love na love mo pa rin si Kuya. Love na love niya ako. At siya, love na love ko pa rin. Ako daw ni Manaya era. Kuya, Kahit na anong Marunong naman alagay kay Joel, katumugaw niya ka din. Eh. kaya kahit na masungit ako sa kanya, ayan, nandiyan pa rin siya. Hindi ako iniiwan. Senta niya, ay kinay tissue making mo. Kaya naman niya nakakaya. Hindi lang, kalang.